And siya nga pala, pasalamatan din natin, and happy listening. Diyan sa Pimacville Resort. Diyan mga pangga sa may sa may Palestina Pili, sa mga naghahanap po ning kunyan, magayunon, promise. Na resort, tama-tama summer na baga mga pangga, Tama-tama summer na. I-search nindo sa Facebook ang Pimacville Resort. Ang spelling kang Pimac, P-M-A-Q. Yan, P-M-A-Q. Ayan, magayunon. Nagsakay ako duman mga pangga sa ninda, itong ATV. Ito bagang bihikulo na apat ang Ruida na motor. Magayunon. Ara mo man ang taga kunyan, ang taga Bulod, pag nakakakunyan, nababali mga pangga, nabali ako. Kan Sabado, Ruida talaga, Ruida. Ruida, Habo mong gulong, Sergio. Habo mong gulong. Ruida. Makanos ang kaya paggulong? Makanos. Iba man ang Talaga, Ruida. Ruida. Kan Sabado, yaong kami duman, maghapon, tapos overnight, ayan. Kaya salamat po, ayan. Kaya ngunyan, sa mga panggata, recommended na. Kumbaga, na-experiensyahan na. Ayan. Magdiyan ka mo sa may sa may Palestina Pili, ang Pimacville Resort. Ayan, mahiwason ang parking space dyan. Tapos, pasakat bagay yan dyan sa may Bulod sa Mount Isarog mga pag-ano. Tapos, diretso na yan. Pasinin dyan sa may San Isidro dyan, digdi sa syudad din Naga. Kumbaga, ralagbasan na ang mga tinampo. Kaya magayon nun. Tapos, pwede ka mag-overnight, pwede ka mag-aldaw, mga pangga. Kaso, day ako nagkarigos mga pangga. Tapag nagkarigos niya ako dyan, maliputong pati, overnight kami mga pangga. Ang nangyari, araw ka ini, kita baga reliputon baga kita mga pangga. Dawa na summer, ngunya na panahon, pag banggi ka mo nag-swimming mga pangga, ay malipot manggiraray, promise. Maliputon manggiraray, sa sobrang lipot nga ni mga pangga kan swimming pool, niya ko padi, ang ko, si amigo ko mga pangga, si niya, ngiwi, labi niya, nagbarayulit na. Sa sobrang lipot, promise. Halang ko, baga to, sa Pimacville Resort. Pasiring bagayan dyan sa Isarog, halid dyan sa Palestina Pili. Tapos sa sobrang lipot pa, si amigo niya ko pa sa sobrang lipot ka swimming pool, na pig-swimmingan mi. Si Lamunyor niya ko pa atan niya akong sadit-sadit na, lalo pang nagsadit. Sabi ko pala duman sa padiyong kunya ko pa itong sila Munyor mo at maliputan na pag swimming pool, lalong pa nagsadig. Garo na itong kulugo. Ay, bakong kulugo sa dito naman yan, arong. Nasobran siya lipot, May nakita kaning pamato. Bago kami nagduman mga pangga, tala-tala ang kating ko sa bulsa. Sabi sa imo, pagbanggi na maliputo naman, nagaro ng kulugo. Ayan, happy listening. Ayan, sa mga outing, swimming, ngunya na summer. Ayan, sa beach, sa swimming pool, sa mga magagayon na mga resort. Make sure na magdara po ka mo ning jacket, tamaliputon promise. Magsayaw ng chat. Sa sobrang lipot mga panggaan na kunyan. Paano i-describe ini paano kayo i-describe ini na medyo wholesome man ba kung bastos basta sasadit si kunyan si katingko kumbaga kumbaga pag aldaw mga pangga ang katingko tala-tala sa bulsa mo ang ugbasanan mo ang panghiso mo pag banggi na nagkunya na nawawara kumbaga wholesome yan. Sumayaw ng cha-cha. Ngaya pa rin dakulaon man pa ang kunyan mo ang panghiso mo. Ay ang panghiso ko pa gapo. Ha? Kaso pag banggi, pag malipot bako ng gapo, baybay na.
Ay, Inda. Oy, happy birthday sa lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan today. Maligayang happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Energy FM. Bueno, 10:09 ang satuyang energy headlines mga bareta na dapat nindong maaraman na daig pwedeng sa aga pa, kundi ngunyana! Mula sa Energy News and Information Center, narito ang headlines ng mga maiinit na balitang inyong matutunghayan sa mga nangungunang pahayagan. Unang mapapakinggan sa Energy Headliners. Energy Headlines. Energy Headlines.